Mandarin Bay Resort and Spa, Boracay. Ang resort na ito ay nagbukas noong October 1, 2023 lang, kaya bago at moderno pa ang mga pasilidad dito. Ipapakita ko sa inyo dito yung full room amenities ng room na nabook namin, ang napakagandang pool area nila na siyang pinakamahaba sa Boracay. Umaabot ng higit 220 meters. At syempre, ang masarap na breakfast buffet na talagang inaabangan. Kaya tara, simulan na natin ang tour. Hi, good afternoon. Kuya, sa BGI. Magandang hapon po. Welcome to Mandarin Bay. Kayo po sa lemongrass, ginger, honey, and tea po. Oh, wow. Ayun nga po. Wow. It's my pleasure po. Thank you. It's a pleasure po. Lemongrass. If there's anything else that you need at the pool bar, my name at Sam, just let me know. Thank you, Kuya Sam. Ayan guys, so welcome drinks na medyo late. Pero at least meron. Oh, grabe, sobrang refreshing. Lemongrass. Oo. Halos, ano nga, tanglad na may zest. Thank you. Welcome to your room, sir. Ito yung lalagyan ng luggage. Full body mirror. Complimentary water and kettles. I don't know, may coffee and tea. Ito. Instant coffee and tea. Ano to? Drip coffee, wow. Ano, okay. Sarap yan. Mini fridge. Malaki yung room. Then full access. Ayan, ang laki ng dalawang king size na ano. King or queen. Ang laki eh. Parang king size bed eh. Tapos nag-request din uli kami ng crib. Ayan. Then may couch dito. Tapos dito, table dito. Ayan, may saksakan universal slot. Ayan, malaki rin yung salamin dito. Malaki rin yung TV. Ganda, maganda, mabango. Linis. Malawak, malaki siya. Ganda ng art dito, wall art. Parang kinarve. Totoong bato siya guys. Ang ganda. Ganda rin yung art dito. Very aesthetic din itong lamp. Ito tunay. Tunay nga. Dalawang universal outlet. Switch, hanggang room. Phone. Drawer. Ayan, napakalambot ng unan. Ayan, 5-star hotel yung lambot ng kama. Tayo sa CR. Nga pala yung robe. Tama lang yung kapal niya. Hindi rin man sobrang napis. Okay, safe. Emergency lights. Hair dryer. May umbrella rin. Tapos pwede raw papalitan yung slippers kung di kaya sa same size, tawag lang daw. Yan, extra hanger.
Ganda rin yung ano, yung nakalagay na shelf sa ano, wardrobe. Tingnan natin yung CR guys. Ito yung CR. Malapit lang sa pinto. Ayan. Vanity area. Ito sa mga 5-star hotel kasi ito pang shave. Pang ahit, pang makeup. Shaving kit. Ito din sila. Maganda rin merong shaving kit. Kaso, nag-shave muna. Ayan, pero maganda. Meron sila supply. Meron din sila vanity kit, dental kit, ito, hand towel. So, bango rin dito guys ha. Nung pansin ko bango. Oh, may tub. Wow. Mamaya magano tayo dyan. Hot tub. Tuwalya. Makapal yung tuwalya. And then yung gandang ang wall art na naman na to. Ganda oh. Okay siya sa akin. Ganda siya pagkita. Bago lang to itong Mandarin. Last 3-4 years ago. Ay, ito nga pala yung ano, shower. Ayan, rain shower din. Malakas din yan. Tsaka shower. Hot and cold. Ito yung bath gel, shampoo and conditioner. Malaki rin. Ayan, toilet. Tissue. Okay. Tingnan natin yung pool access. You know, easy access sa pool. Clear na clear yung pool. Ang sarap ng gano'n. Parang ang sarap lumangoy. Sobrang linaw ng pool. Oo, tsaka tahimik siya dito. Pagka talaga sa mga 5-star, tahimik lang. Walang sigaw ng mga bata at ano eh. Ayan, ang ganda nyan. Ang laki rin ng pool, oh. Ang laki, ang ganda nun. Hindi kaya magpaikot ng drone dito. Papuntang resto tsaka yung beach. Dito yung daan na yun eh. Ito 2 feet lang dito mga pambata. Maganda guys, tingnan natin sa labas mamaya. Yeah, it has gold, guys.
Bro, meron lang tayo mga tayo ng gold. Ang tagal, mahal. Kahit lang mahal. Leche plan ba yun? Tsaka ubi. Tapos ice cream, ubi ice cream. Kahit ka pa. 어제 마신 술이 안개 You know how bad I get When I'm stuck 널 생각해 내 맘속엔 Wishing that you call me Oh no Am I sinking again 취해버린 나다 잊으려 해봐도 잘 안돼 Cause you're still on my mind down Wasted and lonely's a bad combination. Can you say you miss me too? 'Cause I think I'm still in love with you. May top flight box pa dito. Miss me too, 'cause I think I'm still in Ayos ang love selfie. with you. Late na kami pero marami pa rin kumakain. Dessert. Cake. So, pudding. Eggs. Sorry. Soup. Starving station. Okay. Brisket and leg. Sushi, pero ubus na eh. Ubus na pala. Cold cuts. Ubus na rin. Ito, mga yogurt, walang ano. Ito mga bata. Fruit Loops, cereals. Dito sa Pilipino, wakanin. Yan, wakanin. Wakanin. Dito sa aisle na to, titignan ko kadiretsuhan ito kung ano pa. Ito, ito, yung sikat nilang ano, tubig champurado. Ayan. Tubig champurado. Ito naman logo to eh. Hindi ko tanggal yung mga tag kasi kasama ko yung ayun yung mga ano dyan. Bacon. Ayan, Filipino rin. Filipino breakfast. Sausage. Beef steak. Menudo ba ito? Masyado. Ubus na. Puro ano to? Garlic chicken. Sarap siguro naubos na eh. Tuna. Saute ang palaya. Teneg yolo. Rice. Steam.
dami. Tanghali na kami niya, pero dami pa rin. Silang fruits and juices. Lemon water. House blend iced tea. Kasi ito yung mga drink. Mga dumplings. Pwedeng dalhin doon. Pwedeng dalhin mga dumplings. Yung laman lang. Ito. Laman lang daw pwedeng dalhin yan. Mga dumplings eh. Bawal dalhin yung buke. Hindi na mainit. May chorizo at kikiap. Pwede pa kumain.